Hello guys, welcome sa Bite with Rhynz. Ngayon magluluto tayo ng chicken feet adobo. So ang ating kasangkapan sa pagluluto ng chicken feet adobo ay meron tayong chicken feet. Gagamit tayo ng chili, sibuyas, bawang, laurel, and then gagamit din tayo ng suka, ng paminta, soy sauce, and brown sugar. So yan ang ating kasangkapan sa pagluto ng chicken feet adobo. Pisahan na natin. Lalagay tayo ng mantika. Tapos lagay natin ang bawang. Lagay natin ang sibuyas. Mabilis lang nalutuan to na kakusina. Lalagyan na natin ang chicken feet. Takpan natin at hintayin lang natin siyang maluto konti bago natin ilagay ang ibang kasangkapan. So habang hinihintay natin ang pagkaluto ng ating chicken feet adobo, please subscribe to our channel, like and share the video. Click also the notification bell para po updated kayo sa mga bago naming videos. Maraming salamat! Haluin natin para yung mga nasa ibabaw ng inilalim. Ngayon, takpan mo. Lagyan na natin ang soy sauce. Ilang 2 tablespoon na soy sauce. Paminta. Lagyan natin ang bay leaves. Ayan, haluin natin para kumapit ng soy sauce sa mga paa ng manok. Kung interested din po kayo sa pag-i-invest sa stock market, dyan po yung link para sa isang channel ko. At i-check nyo po baka interested kayo mag-invest sa stock market. Lagyan na natin ng brown sugar. 1 tablespoon ng brown sugar. Then, ilagay na rin natin ang vinegar. Tapos huwag natin haluin, tatakpan natin siya. So dapat once in a while hinahalo natin para yung lasa ay kumapit sa mga paa ng chicken. Slow fire lang po tayo para maluto ng magandang pagkaluto ng chicken feet. Hindi mo lang pagkakang dito. Then maglalagay tayo ng half cup na tubig.
Tansyahan lang po yun. Aliin. Nakikita po natin mamaya kung anemic yung paa. Then takpan natin hanggang maluto na yan. Malapit na siya maluto. Lagyan na natin yung chili. Slow fire lang natin. Then takpan na natin. Punta tayo sa ating garden. Ayan ang ating garden. Ng sibuyas. Nakuha lang tayo ng mga dahon. Hindi pa naman. Haluin mo. Cook na siya. Patagalin lang natin siya konti. Ano siya? Mabalay mo. Okay, ito na. Oops, no. Okay. Yan ang ating chicken feet, guys. Lagyan natin ng garnish na kinuha natin sa ating garden. Ayan. Luto na ang ating chicken feet. Pwede na tayong kumain.